Ayan. that Wait lang po, sir. Wait lang. Mga bossing, mukhang isang testigo na naman ang lalabas. Pero ako, kilala ko ito eh. Kilala nyo ho ito eh. Si congressman, oh. Gary Alejano, mga bossing. No? Idinidetalya niya dito sa pagsasalita niya, mga kababayan. Ayan, talagang terenador ni Digong ang Pilipinas. Ayan. Idinita ito, mga kababayan, ang utos ng dating Pangulo. Ito po ay tungkol sa West Philippine Sea, mga bossing. Kung yun pong um, kay Guban ay tungkol no, sa mga shipment na ipinagbabawal na gamot, ito kakaiba naman po ito. Dating Pangulong Duterte, mukhang madadagdag o magsasal magsasalita din kaya ito. Bagay, sinabi niya na eh. Oh. Pakinggan ho natin mga kababayan. That hmm. the Duterte administration ordered our armed forces not to patrol West Philippine Sea anymore. Hoy! Bakit kaya? Ano? The Duterte administration ordered, oh sila daw po, na wag nang ikutan ang West Philippine Sea. Samantalang po mga kababayan, nakita nyo naman po, nakita nyo naman po yung um, patrol ng mga Chinese po doon sa West Philippines. Tapos, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, sabi niya, no? Eh, huwag na daw ikutan. Ano yun? Parang, bahala kayo dyan. Kayo na bahala dyan. Kayo na lang ang umikot dyan. Ang Pilipinas, dito lang kami sa Gedli. Paano na tayo? Paano? kay baka hindi kaya yun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng estruktura, nagkaroon ng mga kung ano-ano ng mga buildings at kung mga ano ng mga itinayudo sa West Philippine sea. Kasi kung walang iikot, wala nang magbabantay eh. Pagka wala nang iikot, ibig sabihin, alahab na kayo dyan. So, bahala na kayo dyan. Di ho ba? Tuloy. And ang sabi ng armed forces, sandali muna, that is our mandate. We would be remiss of our mandate to protect our sovereignty and territorial integrity if you do that. Nako po. Baka kasi nga, papel lang daw yan. Tubig lang yan. No? Kaya ganon. Huwag nyo na, ikutan yan. Tubig lang yan. Di ho ba? Kasi ho, mga kababayan, ako po ha, habang sinusubaybayan ko po itong usaping West Philippines, mga bossing, kung talagang seryoso ang dating Pangulong Duterte dito na protektahan, no? panatiliin po na tayo ay may karapatan sa West Philippines. Eh. Pagkakaupong pagkakaupo pa lang po, mga bossing, nanalo tayo sa UNCLOS na eh. Hmm. May papeles, may dokumento na, isasampal na lang sa um, harapan nila. Eto, kami nanalo. Alis na kayo dito. Maga, uh, kami na bahala dito. Teritoryo namin to. Kami ang may karapatan. Kaso hindi po ginawa. Mga kababayan, wala po nangyari. Natulugan, tinulugan. Oh. Papers nga lang daw po. Papel lang yan. Di ho ba, mga kababayan? Tapos biglang sasabihin mo pa. Sasabihin mo pa. Wag na kayong magpatrolya diyan. Wag nyo nang ikutan diyan. <laughs> pawala na ng pawala. Mga bossing, panalo na eh. Panalo na. Bigla pang tayo pa yung umatras kung tayo tayo na nga yung nanalo, tayo na nga yung may mga dokumento. Tayo pa yung hindi magpapatrol bigla. Is, is it is not impeachable offense right. So, oh, nag-compromise na lang na sige, isang patrol na lang once a month. Once a month na lang ang patrol. Isang patrol? Once a month? Eh siguro ho, mga kababayan, kung isang beses magpapatrol, sabihin mo ng kada sa katapusan, yung 29 days, oh, from first day, kapag katapos magpatrol ka, ka kahapon, oh, umpisa tayo, bakbak tayo, tayo tayo ng, ano, ng building dyan. Hmm, yung 21, 29 days, madami na ho magagawa doon, mga bossing. O tapos yung once a, month, yung once a month na yon, kaharangan pa nung mga ano, nung mga Chinese, no, yung mga vessels nila, o para hindi makita na may ginagawa. Anak ng tinaplong yon. <laughs> Kaya yata talaga tuloy ang nawala sa atin eh, o, Dahil kung totoo man po yung sinasabi ni Gary Alejano, mga kababayan, eh talaga pong um, yan po ay magdudulot ng pagkawala sa atin nung mga isla na yon ng mga ng West Philippines si po. Pero I doubt kung nagagawa din yung once a month. And information din. na nakuha natin na wag na tayong magsayang ng oras sa West Philippines si kasi wala din naman mangyari. Kagastos ka lang ng fuel diyan, wala naman mangyayari. So wag na kayo magpatrolya. Alam niyo po, walang mangyayari kapag ka wala talagang gagawing hakbang. Tignan niyo po ang gobyerno natin ngayon, mga kababayan. No? Ipinaglalaban po ang West Philippine Sea ng ate ang gobyerno Marcos. Sinimulan po 'yan mga kababayan nung nagkaroon na ng um at tawag dito. Pumutok po 'yan sa taong bayan, no? Na kumbaga 'yung pong nagkaroon ng water cannon, binomba yung ba barko natin, mas lalong pumutok sa taong bayan, nalaman na nila na kung na, nagkakaroon na ng ganyan. Kasi ho oh, bakit yung barkong 'yon eh meron pong dala-dala na mga pagkain, tubig at pang repair po ng BRP Sierra Madre upang sa ganon yung BRP Sierra Madre eh tumagal po ang buhay no? sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Nung panahon po ng dating Pangulong Duterte, pinayagan lang ho nila na kumbaga umukay lang sila, umuo lang ho sila na oh, wala nang repair ng BRP Sierra Madre, ha? Bawal yun. Pero ang pagmamalaki po ni Harry Roque, eh, mga kababayan. Eh kasi kayo eh, pinapangalandakan nyo yung pagre-repair ninyo. Pinapangalandakan ninyo. Nakukumpunihin nyo yung barko na yan. Natural. Alam mo na meron kang ano eh. Meron kang tawag dito. Meron kang karapatan dyan eh. So talagang ikaw, bilang presidente, sige go, dalin nyo yan. No? Nandiyan na nga yung BRP Sierra Madre eh. Re-repair nga natin. Alam mong may karapatan ka, tuloy-tuloy ka lang. Sila daw po ang pinagmalaki ni Roque, mga bossing. Tignan mo kami. Hmm. Nare-refer namin yan ng patago. <laughs> yon po, yon po ang pagkakaintindi ko, mga kababayan, doon sa mga binitawang salita ni Harry Roque. Nare-refer namin yan ng hindi binabandera o hindi... Um, hindi yung talagang pinapangalanda ka na may dala kami pang repair. Eh di ba ho, trabahong duwag yun. Trabahong patago yun. Alam mo na may karapatan ka? Alam mo na may karapatan ka tapos patago mong kukumpunihin? O nasaan ang ano dun? O tuloy. So, oh, nagprotesta ang armed forces dyan. So again, that is only my information. I'm not speaking for the armed forces. So yun ang information natin na uh, sabi ng armed forces, Pwede ba kahit isa na lang? Nag-compromise sila na kahit isa kasi mandato nila yun eh. In fact, pag sinabi ni President Pangalagaan ang ating soberanya na isang daang porsyento na walang um, makukuha sa atin kahit ni katiting po no? na kalupaan o ng ating soberanya. President Duterte na mamasakir lang dyan ang ating mga sundalo na-underestimate mo yung mga sundalo. Oh, kasi ang sinasabi ko, if we are asked whether we are willing to go to war with any country, dapat ang sagot ng bansa, yes. Laging yes. We should defend our country to any oppressor, any country. Aha. The question is the question really is whether you will win. That's the reason why kailangan natin i-modernize ang ating armed forces so that will increase the winability of our armed forces should we go to war with anybody else. Because, ano bang purpose talaga ng armed forces is to defend when you... Correct. <laughs> Tama, mga di ba? It to, is to defend our country, ang ating soberanya. O, oh. kung mag-ano ka, ako, eh, kaya ba natin ganito, ganyan? Kaya nga nandyan yung mga yan, eh. Kaya nga nandyan sila, eh. Di ba? mga kababayan. Pero po, ang bintang sa ating Pangulo, weak leader yan eh, si Bongbong Marcos. Oh, mahina yan eh, na leader si Bongbong Marcos. Ngayon po mga kababayan, sino ho kaya sa tingin nyo? Yung talagang totoo o yung talagang weak leader po. Ang ating Pangulo ngayon na nakatindig ho. No? napatipo ang suporta ng mga kakamping. Ho. Oh. Pati suporta support, ng mamamayang Pilipino. Eh sinusuportahan siya. O oh, yung pong nagsabi na jet magja-jet ski ako, pupunta ako sa West Philippine Sea, itatara ko ang bandila ng Pilipinas. Iyon po ah, nang intindi ko po doon, eh titindigan ng dating Pangulong Duterte. Kaso nga lang po, walang nangyari. oo so, hanggang sa yung barko natin na BRP Sierra Madre doon, wala na. Ano na? Um, sinasabi na ngayon ng China, sabi nila, oh, um, kailangan nyo nang tanggalin ang BRP Sierra Madre kasi nakakasira na sa kalikasan. Which is, yan naman po talaga ang inaantay niyan. Eh. Sir ni Ninobla, matapang lang si Digong sa mga uh, users. Oh, bunga nga lang niya ang matapang, panayingawa lang. Parang asong tahol ng tahol. Kayo po ang humusga, mga bossing. Kung yung ibinintang nila dati sa ating Pangulo, Boss Red. Oh. Kung yung mga ibinintang natin, anya nila sa ating Pangulo, na mahinang Pangulo, weak leader. Totoo ho ba yun? O sila ngayon ang nagmumukhang weak leader, mga bossing. Tapusin na natin ito. You defend, you go to war. 'Di ba? Eh, sayang yung bilyon-bilyon natin kung hindi naman pala natin depensahan ang ating bansa. Nasimula pa lang eh para tayong uh, nag-aano sa mundo na punta kayo sa Pilipinas kasi ang Pilipinas... Oh, tama. Hindi man natapos, punta kayo sa Pilipinas. Kasi hindi namin kayo kaya, hindi kung meron kayong kukunin, may aagawin kayo sa amin eh hindi namin kayo kayang ano, punta kayo. Kung ano yung gusto niyo agawin eh maaagaw nyo kasi hindi kaya ng armed forces namin. Di ho ba? Tama ho yung sinasabi niya mga kababayan. Kayo na po ang humusga mga boss, chief, amo, sir. Anyway, um 47 minutos na din po tayo nag-uusap at nagkukwentuhan dito mga bossing. Pagpasensyahan niyo na po, ano? at hindi ko kayang umabot ng isang oras, hindi ko kayang umabot ng dalawang oras sa mga live. O oh, yan. Pero at least bukas po ng umaga, mga boss, nakalive ulit tayo. Huwag niyo pong kalimutan, 1,814 viewers. Pakilike naman po dyan. Paabutin natin ng ano, 1,000 yung like na yan. Pakishare na din po. And, paki, subscribe doon sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa ating channel muli po maraming salamat and god bless po sa ating lahat